educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Karmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the Twin City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulok tan kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani lignaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay. Hello. Ayun na. Okay, good morning. Mamambig ang kapuasan ng Pangasinan. Yung ano natin partner, yung bed, ang lakas. Sumasabay. Yan. Patayin mo na lang. Ayun pala, okay. Nangangapa pa rin ako dito. Ako natin na Lunes sa atin talagagi ko dyan lalamat sa Liknay Balay. Siyempre may panuntal na saray balita issue at komentaryo ni Pakarod Saray. Matuan Liknay Balay. Siyempre kalob kantabe ni saray kapaborito yo amigo yo RJ Jimenez at your service always. Kasil mo. Amalatan di diwitin panar. Okay. Yan wag na. Okay, wag nang galawin. Ayos na. Mag nawawala Nakapag-adjust na. Oh, yan na. Kasi bago yung equipment. Oh, yes, oo. Sinasanay pa namin sa sarili namin. At siyempre, kaulop kantabay, team on the technical side. Ang gaperom sa Alunludag, the only one, Engineer Nixon Dakal. Huwag ka nang mag-spaghetti dyan. Tataas pa baba. Ayan. Okay. Diretso na. Pero hindi po kami nakasyabu hindi. Daming syabu yung sa Bukal yun. Yung sa Labrador. Ano yan? Diyan luyag na Pangasinan. Wow. Paborito day luyag na Pangasinan. Mabubot. Wadya so ang kakabalag nauurol daya supply na shabu. Goodies na nauurol da. Well, of course. Yes. Indantay komendasyon ni autoridad.
Nagdarata na mantakin mo yung sisirain ng buhay niyan. Grabe man libo-libo, milyon actually. Siguro sinusubok nilang ipuslit, gawin dito or dito sila mag-hide or ano. Di ba? Pero alerto rin ang ating mga kapulisan. Kasi imagine diba? 850 million na Shabu yan mga kapaborito for the last 2 days. Oo. May unaan, Demand at Bugalyon. Yes. So, then the following day, Jad Labrador. Ano ba yung sa Labrador? Anong detalye niyan? Nagkaroon ng search warrant sa isang bahay. At doon nahuli yung 800, nakita yung 895 packs. Approximately 1.2 tons, kapaborito Ajay. Nako. Ito po yung nagkakahalaga ng 6.089 billion. Billion? Pesos. Billion. Na paano yan? It's BT ba yan? High value target? Hindi ko lang alam. Kasi parang residential compound ito kapaborito diba? Ajay. Ay nako. So, 6 billion. Tapos idagdag pa natin yung nakuha naman sa Bugalyon na 850 million. Ay malaking pera to kapaborito Ajay. Yung sa Bugalyon transport ata dahil pinlockdown yung sasakyan. Sasakyan. Oo. Pero ito naman sa isang residential, nakaimbak sa isang residential area. At buti na lang kamo. Paano kaya natunugan ito? Siguro may nagtiktik. Oo, syempre. O kaya, di ba? Nako. So, anyway, congratulations sa ating mga kapulisan for your alertness dahil mantakin mo nga tulad ng inulit ko ulit. Paano pag na-market yan? Ang tanong nga ngayon ko, paborito RJ, bakit laging sa Pangasinan? Kasi hindi lang ito yung isang beses, dalawang beses. Yung yung may imparpar na daluyon, hindi mo masisisi dahil siyempre nasa coastal tayo. Coastal, ba't nawawala? Ayan yun. Coastal municipalities. The first yata, kung yung nagkakamali ka paborito, RJ, if my memory still serves me right, ang pinakamalaking bulto ng shabu na nakuha noon during the time na ang PNP chief si Senador Panfilo Lacson. Presidente at ang presidente lang si Erap. At dito nakuha yung mga drum Libin mga drums. shabu. Diyan po sa may baybayin ng Lingayen Gulf. Sa ano yan? That's the first time I know. Infanta. Yan yung first time na nalaman natin, kapaborito Ajay, na nabalita na may ganyang kalaking shipment ng shabu sa lalawigan ng Pangasinan. And then, from that time on, bakit sunod-sunod na parang destination na ito ng shabu, itong lalawigan natin ng Pangasinan. Pero sabi naman ng ating pamahalaan, walang puwang ang shabu sa lalawigan ng Pangasinan. At buti na lang, kamo kapaborito RJ, kasi yung PDEA chief naman natin ngayon ay dati ring nagsilbing nagsilbi ba siyang provincial commander? Yes, PNP provincial director. Parang napakahina natin daw. Ganun ba? Lakasan mo na. Lakasan na natin yung ating kwan. Ilapit na lang natin yung bibig natin. Okay. So, yan. Pinangunahan po yan ni PDEA Director Yusek Sagani Neres at saka ni PNP Chief Police Lieutenant General Jose Milencio Natatis Jr. na kung saan nagkaroon po ng press conference dyan. At which resulted, yes. Actually, meron akong mga napadala dyan partner. Engineer Nick. May na-invite ba sa istasyon? Wala. Siguro apurahan na lang. Parang kasi biglaan yata yan. Meron akong pinadala dyan, Engineer Nick, pilingan natin si PDEA Chief Sagani Neres, Atty. Sagani Neres, para marinig natin sa kanya. Ito yung press con na nangyari kapaborito AJ, na kung saan present silang dalawa. Nung Sabado ba yan? O Linggo? Sabado? O Kapon? Nung Sabado. Labrador yan. Pero nauna na yung Bugalyon. Yes, nung Sabado. Ito mga pinadala ko partner. Saan dito? Ang ating kwan. Video naman. This one. Yun. Para tumunog. Kay Judge Lamog sa Burgos. Lamog. Judge Lamog sa Burgos.
So yun yung doon, yung nangyari kanina. Sabi ko nga, without yung ating mga PNP partners, yung search warrant na yun ay medyo nahirapan tayo. But because of ang ating mga kaibigan sa PNP, General Dino Reyes, ang ating regional director ng PRO1, saka si Colonel Ardel Mercurio, at yung mga PIDEA team natin, sila ang pumunta doon. And it was facilitated, of course, yung ating PNP, being the territorial unit, no enforcement unit dito. So ang ganda ng samahan ng PNP at PIDEA at hanggang doon sa korte. Kaya we are very thankful na si Judge Lamo ay nag-issue ng search warrant. And without that search warrant, hindi sana tayo nandito ngayon. We are very, very thankful kay Judge Lamo. So yung may bahay dito is yung napuli? Yes, ito is it is an operation 2 months ago, na meron tayong mga information na natatanggap, and it was assessed and talagang pinag-aralan ng ating intelligence service ng PIDEA. Then ito na yung naging bunga. Ang ulo na kahapon is meron tayong nakakuha na 125 kilos with the PNP, then with the AFP, including the members of the NICA. So nandun na kahapon. So nakikita nyo na kung yung paanong tinarabaho ito. It is a product of yung whole of the nation approach. Kasi yun ang gusto ng ating presidente, lahat ng law enforcement agency ay nagkakaisa laban sa droga. At ito ngayon yung nangyari dito. So we are very, very thankful sa ating mga kaibigan sa PNP, lalo na si Chief PNP, General Nartates, na sa first day pa lang is-inform na siya kung ano yung operation dito. At si Regional Director ng PRO1, General Dino Reyes, at saka si Provincial Director, si Colonel Mercurio, Arbel, yun, talagang pinag-isipan kung ano yung strategy, at ito na yung bunga ng magandang samahan ng PNP at PIDEA. Sir, compared to yung complaint ng last administration, mas nakakarami na ngayon, no? Itong administration sa ating complaint against illegal drugs. Okay, sa mas maganda ba nakatayo ako, okay lang. Ano ba? Nakalagay ko tayo. Okay, ano bang mga Sir, yung parang napapansin natin kasi na ngayon, hindi pa man, nakakarami na po ang nakukuha natin ng PIDEA against itong mga shabu na ito, itong illegal drugs. Compared sa administration, wala pang namamatay na nakikita natin. Sa amin naman, hindi we refuse na magkaroon ng comparison. But in actuality, yung volume ng drugs na nakuha ngayong third year ng ating PBBM administration ay nalampasan na yung mga volume na nakuha sa lahat ng past administration. So mas malaki yung nakuha na volume ng droga ngayon time ng administration ng ating Pangulo, si President Bongbong Marcos, ay sa mga nagdaan na previous administration. Yun lang yung significant siguro na mag-share namin sa inyo because this is based on our records. Lahat ng yung mga seizure noong mga past administrations, kumpleto yung records ng PNP at PIDEA, and we can say with much conviction na nasurpass na ng PBBM administration yung volume ng seized drugs doon sa past administration. At kung naman of course, ito kasi ngayon, emphasize ngayon yung human rights-based approach. Kung titignan nyo ngayon, very high yung
confiscated volume dito, high volume, pero wala na namamatay. Sir, since 2 months po itong trabaho, related din po ba ito sa voting? Ito ngayon yung magiging task ng joint investigation ng PNP sa PDEA para malaman natin yung connection. But nakikita natin yung nakuha ngayon, iba yung packaging kaysa yung sa floating na nakuha dito yung mga iba, and even yung nakuha na doon sa Sambales na 1.4 tons. So ito is iba-iba ito. But again, para at least malaman natin kung saan nagsimula ang usapan namin ni General Lito Reyes, ang ating regional director sa Region 1, we will form a joint investigation team para mag-trace natin kung ano, saan nanggaling at saka sino yung mga local na contacts nila dito. Of course, ang tanong nyo siguro, bakit dito sa Pangasinan? Bakit sila at home na at home dito? At yun ang gusto namin malaman, kaya we will form a joint investigation team, PDEA and PNP. Sir, ano to warehouse lang naman? Hindi ba lab or paano natin ito-describe? Ito, wala naman yung mga aparatos dito. So we will treat it as a warehouse kasi walang aparatos. So ito pa yung isang challenge sa investigation. Saan ba lang galing ito? Meron bang nearby laboratory? O yun na yung magiging tasking ng ating joint investigation. May timeline po ba yung investigation? Sa investigation is pagka-yun is case takes ways. Kailangan besides yung mga lead na may establish namin, yun ang susunod namin, and whatever happens, of course, ang malalaman nyo naman sa media. Kayo naman ang kwan namin ang pag-asa namin para maging aware ng ating mga kababayan. So with this accomplishment, could you see na nagtatanggapay tayo? Nababawasan ba? Nawawala na ba ang problem natin against illegal drugs? Yung problema sa droga ay worldwide. Ang titignan mo ngayong Amerika is a very advanced country. Ang problema nila yung galing na droga sa Venezuela. At yan pinapalugdan mo sa gitna ng dagat. So yung problema na ito is worldwide. Kaya ito ngayon, yung ating PNP, PDEA, and other law enforcement units, ang challenge sa amin is to work together para at least malabanan natin itong droga. We do not expect na hindi maging target ang Pilipinas ng mga international drug syndicates. Pilipinas will always be a target. Kaya yun ang challenge ngayon sa atin. And even yung mga future generation. Kaya yung ngayon ang ginagawa ng PNP sa PDEA, kung ano yung kaya namin ibuhos laban sa droga, yun ang ginagawa namin para sa ating mga kabataan. So, gano'n marami yung ano ngayon? Ito ngayon is 905 packs. Yung kahapon is 125 packs. Kung yung assumption namin na per pack is 1 kilo, more than 1 ton. And 1 ton is ang panyan is 6.8 feet. Yun ang panyan, dahil mataas yung purity nito. So, may natatnan ba tayo kanina dito nung sinuwa natin yung operasyon? Yun yung gusto sana natin, pero ito na ngayon yung dalawa kasi nahuli na natin. Nahuli natin yung Chinese at isang Pilipino. So, from there, we will start kung sino pa yung mga dito, yung mga tumira dito. So, based on your investigation, bahay nila ito, sir, or nakunupahan lang? No, nabili nila ito. Nakabili. Ilang taon na po sila na sinesting? Kung sabi na natin, isang yung case build-up natin is 2 months. Nabili nila ito. Kung siguro, tulungan nyo na rin kami. Tingnan nyo sa assessor's office kung paano nyo na matili. Kasi sila yung dating may-ari dito. So, yun ang mahaba pa yung background natin dito. May bukod sa kanilang dalawa, may iba po ba silang kasama? Yes. We are very sure of that. Kaya doon sa team na investigating team natin, na PNP na PDEA, yun na kayo yung task. We are very sure na meron silang kasama. Sir, pwede yung iwakas ninyo kami nung in-implement yung search warrant po dito. Ano yung mga pagkita ng service, nakasakay na sa sasakyan? Ayun yung we were surprised to learn
nakasakay na. So ready na ito. Ready for transport. Yan dalawang sasakyan na yan. 125. Ready for transport. Kaya ito ngayon. So nakalusot ngayon yung dalawa. Sino ang magdadrive dito? Yun ngayon yung mga challenges sa atin. So mahaba pa yung investigation. So kung sakaling ready for transportation, saan siya dapat patuloy? Yun na yung plan natin. Sa amin kasi, ang Metro Manila ngayon is scarce yung scarce yung supply. Scarce yung supply kasi masyadong tumaas yung presyo. So, ang target market pa rin nila is Metro Manila kasi dahil yun ang primary target nila, market base nila. Yung kahapon, sir, doon din po ang punta. Oh yes, ayun yun. Bakit kaya Pangasinan, sir? Sila Ayun ang kwento yung dapat ang tanongin namin sa inyo. Baka meron kayong nalalaman. Kasi ikaw ay adapted sa anyway, ito kasi nangyari doon. Doon sa Sambales namin, yung 1.4 tons. At yun sana, sinabihan yung kapitan ng bangka na dalhin sa Pangasinan. So with that, ano bang implication doon? Diba? May contact sila dito. Na siguro alam nyo, pero hindi nyo lang sinasabi sa amin. Sana sabihin nyo sa amin. Sige po. Maraming salamat, sir. Okay, yan po mga kapaborito. Yung naganap na press conference, interview with PDEA hello. Parang wala. Director. Yan. Sige. Isagani Neres. At yun nga po, isa sa mga tanong is, ito na ba ang pinakamalaki sa lahat ng mga malaking operasyon ng PDEA? And the answer is yes. Kunto lang tinanator ni Isagani Neres. At pero anto may walad kanunutan mo ni man kapaborito RJ? Ayan yung parang na-surplus na yung apprehension compared before. Sa administrasyon ni di ang magiging reaction diyan baka mas marami. Ayun. Ang pumapasok. Pero hindi kaya ganito, linawin natin Maggie. Hindi kaya kukunti yung mga compared sa mga previous administration o compared sa previous administration o kukunti yung mga nahuhuli nilang mga shabu or droga simply because mahigpit. Takot sila, parang takot sila. Kasi at the kasi time mahigpit of, yung utos ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At talagang all out siya sa kampanya laban sa droga. O kaya mahigpit ang pasok, kukunti ang pumapasok. Hindi kaya ngayon hindi naman mahigpit masyado, kaya maluwang. At ganyan nga po, kalaki ang mga bulto-bultong shabu ng pumapasok. Lalong-lalo na dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Hindi kaya ganon? No, daming mga na-note ako sa sinabi ni kaibigan natin yan si Attorney Neres. Tapos yung parang at home sa Pangasinan. Yun ba yung pagkasabi? At home? Ibig sabihin, ng at home na sinasabi ni Attorney Isagani Neres, may connection sila dito. Sabi pa nga niya nung sino ang connection nila dito sa lalawigan ng Pangasinan? Sa mga media sabihin niyo sa akin. Siguro alam na ni Sir yan, di Randy Bol. Siguro under investigation. Kasi gano'n naman yan paano maglalakas loob? Di ba? Yung mga sindikato kamo na dahil hindi naman yan takbo na kung hindi isang tao lang. Kung walang sa circle ng sindikato so ang challenge diyan imbestigahan kung sino yung kasangkot sa sindikato. Isa pa kapaborito RJ, na-obserbahan ko rin. Doon sa Bugalyon may nahuli silang dalawa. Yung driver at saka yung kasama niya. Pero bakit dito sa bahay ganyan kalaki 1.2 tons ng shabu, walang gwardiya? Just imagine mo kapaborito RJ, 6 billion ang worth noong produktong yun. Yung shabu. Wala man lang gwardiya. Baka nakatulog. Yun ang tanong ngayon kapaborito RJ. Baka may nag-tip. Meron bang nag-tip? Meron bang traidor sa mga kasama ninyo at nag-tip at sinabing umalis na kayo dyan, parating na kami? Di ba nakalagay na sa diba? sa sasakyan yung iba? Ready to transport, sabi nga dyan sa narinig ko di may driver yon. Meron, siyempre, sigurado. At hindi lang yon kapaborito RJ. Meron at merong nandyan na titingin. Mag-hold, di ba? Parang di ba? Tapos, bakit wala man lang katao-tao na nadatnan? Alam mo, kaya nga dyan ito konekta ko lang. Kaya dyan pumapasok
yung hindi mo mahuhuli, yung talagang mastermind at kasangkot dyan sa sindikato dahil sila naman ay hindi nagdodroga. Kundi ang papel nila, financer, connection, mga ganun lang. Ganun lang. Tapos mayroon Parang silang kumbaga porsyento. negosyante. Yun, nadali mo. Ngayon, ang nahuhuli, karamihan, ipagnadatnan mo sa raid. Yeah. At yung mga user, mga pusher na nagpo-positibo sa droga, di ba? Pero yung mga big fish dyan, iyan yung may connection lang. Nagpi-finance, connection, parang sila lang nagkukuman. Sindikato nga, sabi ko nga sa'yo kanina eh. So sana maimbestigan kasi may backtracking na naman, gagawin. Siyempre alam mo naman na kilala naman natin si Atty. Sagani. Yes, magaling yan. Naging provincial commander naman natin yan at naging kaibigan ng media rin yan dito sa lalawigan ng Pangasinan. During his stint dito sa lalawigan ng Pangasinan. Tiwala naman tayo na siguro sa susunod na mga araw isasabihin na ni Atty. Neres kung sino ang koneksyon, kung meron mang koneksyon sa lalawigan ng Pangasinan at bakit nakakapasok dito sa lalawigan ng Pangasinan. Una dyan, di ba yung nahuli nila saan ba yun? Somewhere in Zambales. From there on, na-trace nila na meron din pala dyan. Saan barangay yan? Lawis, Labrador, Pangasinan. And Labrador is also within Lingayen Gulf. Saka alam mo naman tahimik na bayan yan, in fairness, di ba? Labrador. 10 barangay lang yan. So hindi siguro alam mo na dito tayo. Mga ganun ba? Alam mo, ako nag-iisip tuloy ka paborito, RJ. Mag-iisip ka eh. Kasi nung Saturday, andun ako sa dagat. Dagat na Lingayen. Binmali and Lingayen. Dyan ako sa boundary. May nakita akong 3 barko na naka-standby sa Lingayen Gulf. At tapos nakita ko ngayon, nabalitaan ko ngayon, itong raid na ito, kapaborito RJ. Hindi kaya? Nag-iisip lang ako. Sa'yo yun, di ba? Sa akin kasi yun. Nagtatanong ka. Yes. At maraming nagtatanong. Di ba tulad ng katanungan mo kanina, ba't dito? Sa lalawigan, ang dami. Di ba? Although naisip ko rin, kapaborito RJ, kasi dumaan yung bagyong Paulo. Baka nagtambay lang sila dito for their own safety. Yung 3 barko na yun, malalaki yun eh. Pero yung huling sinabi ni, tama ka. Yung sinabi ni, baka may alam kayo, sabihin niyo sa akin. Alam ko, may alam kayo, sabi ni Colonel Neres sa mga media. Siguro, may mga inisip na sigurong konektado. Kaya lang, siyempre, pagka kakasuhan mo ang mga yan o kaya i-connect mo ang mga yan, kailangan mo ng isang napakatibay na ebidensya. Alam mo, attorney si abogado. Alam niya yan. Alam niya yan. Dapat yung case mo is very tight. Yes. Kasi kung once na hindi very tight yan, kinasuhan mo, dahil lang sa sabi-sabi. Saka yung tawag nito, may kutob mo na siya yun, mamaya madi-dismiss yan. Parang matunog na yung kanyang name. Mamaya kung walang matibay na ebidensya, madi-dismiss yan. Yun po yun. At sa susunod na pagkakataon na mahuli mo siya, talagang mahuli mo na siya in action. May tawag in flagrante delicto may caught in the act at ating tanagagik. No naramula, agmula na kasan for the same case again. Bakit? Kasi mag-a-apply na yung double jeopardy. Double jeopardy. So kailangan matibay. Kaya dapat matibay. Alam yan ni Atty. Sagani. Sabi ko nga sa'yo kanina, paano mo yan mahuhuli? Wala kang makukuha ebidensya. Yun. Di ba? Kasi nga connection lang. Yun. Yun yung hello, nandiyan na yung shipment. Hello, abangan mo na dyan. Alam mo yung tinawagan din na hindi niya alam yung mukha ng shabu. Pero protection lang siya. Kumakamal din yun. Of course. Ng protection money. Pero hindi niya alam yung shabu. Siguro, so anong kakasuhin? Anong kakasuhan mo doon? Anong ebidensya doon? Hala. So, siguro, yan yung parang hindi sa pangungunahan natin, Senator ni. Pero alam nila yan. Baka gusto niyo alamin muna kung sinong nag-tip. Yun.
From Pero, there, baka makapag-umpisa kayo doon. In totality, alam mo, rekomendasyon pa rin. Yeah, of course. Dahil sa kanilang maagap na pagresponde, at ito na naman si kumpare kong manginginom, nag-text na naman. Sabi na naman niya. Huwag mo nang guluhin yung issue. Ito, advice ko lang sa'yo. O, kasi sabi niya dito, sabihin ko lang dadami pang mahuhuli diversionary tactic, sabi niya. Hindi, iba naman yun. Dahil hindi pa rin nawawala yung issue dyan sa flood control. By the way, nag-resign na nga si Ping Lacson. Mamaya matatalakay namin yan. Huwag kang apurado, ha? Kung paring manginginom Arnolfo, ikaw, Nako, hindi lang nag-resign, kundi di ba ititigil na raw yata nila yung investigation ng Blue Ribbon Committee? Kasi nga, kabaro nila, nasasangkot, managpanday na hindi kaya, at saka ito, sabi nga ng kumpare ko, iyan na yung nagiging mitya. Nang hindi na pagkakaroon ng tiwala. 'Di ba? Dahil mismong sila na nandyan. Abay, ba't nasasangkot yung pangalan nila? Nako. Ayan, balikan natin yan, mga kapaborito. Narito muna ilang pa ang mga paalala. Puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station.
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Judd Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lukaw. Paborito. Anjet Maluwad. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ay bali at ating tanagagik. Alas 8:11 sila sa oras sa'yo. Kaulap kang tabay ni siyempre sa rin magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning sa lahat ng mga single ladies sa Barangay Basing. Lalong-lalo na kina Nanay Bihing, Nanay Conching, Madam Emma, Madam Perla, at saka si Kagawad Esperanza. Ganon din kay Madam Jaja. May Esperanza Pabon. Sino artista yun? Artista yun. Yung Pero, nakita mo yung pinost ko sa group chat natin. Hindi mo kilala yun. Sino ba yun? Tinatanong mo kung sino yun eh. Sino siya? Wala pang nakakuha eh. Wala pa eh. Nag-iisip din ako. Akala ko, hindi kaya si First Lady ito. Former First Lady. Imelda Marcos. Sabi ko, hindi naman. Correct ka doon. Siya ba yun? Siya yun. Oo, sabi ko na nga ba eh. Ano pala siya ngayon? Noon. Beauty con siya. Tawag nito is sumasali sa mga beauty contest. Si First Lady, Madam Emel. Kaya nga na-inlove sa kanya si Connie. Former President Ferdinand Edralin Marcos. Pero may trivia doon. Ano yung trivia? Ang unang nanligaw. Isang mayor. Hindi, senador. Ay, senador pala yun. Si pangalan na nun. Yan ang hindi mo alam. Nakalimutan ko na. Ko sa'yo. Sige, nakalimutan ko na. Ninoy. Yan ang trivia. Ninoy. Ninoy? Hindi mo alam yun. Kasi, ito na. Ano nga pala, para saray yung mga kasama natin sa Napuhay. Sa Yapi Ambugyata, kapaborito Joseph. Yes, sa parang biglaan na pagkawala ni pagkamatay ni Commander Dante Serra. Dumating na yung bangkay niya kahapon. Dumating na? Bandang mga hapon mula sa El Nido, Palawan. Palawan. Dahil meron ata silang parang lakbay-aral ng mga kagawad dun sa Palawan. At doon nga nanikip yung kanyang dibdib. Actually, it's not his first time na meron na siyang sa puso. Parang pangatlo na ata kung hindi ako nagkakamali na atake. And this is the third time. Yes, at hindi na niya nalagpasan. So sa Piambugya sa pamilya ng Commander Dante Serra, na may kwento ko lang maiksi dahil yan nagkasama kami. Unang nagkasama kami dyan sa may DWPR from 5 to 6, tagal namin dyan. Tapos sa DCRD naman 8 to 9, tapos sa Action Radio yung sa Pangasinan natin. So at sa Super Radio ang matagal. Super Radio RJ Midagupan. So kilala ko yung si Commander Dante Serra, my partner, rest in peace. At sa naiwang pamilya condolence na lang.
At nandito sa may mamaya yung sa mga gustong bumisita, nasa siya, isang punerarya dito sa sa Anulid. Mamaya hindi ko makita. Yung yung along the highway. Yes, along the highway. St. Peter's. Anong pangalan nun? St. Peter's. Hindi St. Peter diba? yun eh. Basta dyan sa alam ko na yung Anulid. malaki doon. Oo. Diyan na siya, diyan nilagak yung bangkay at yan lalamayan ni Commander Dante Serra. Bata pa. 55. Was born 1970. So 55. February 1970, so 55 years old. Di Commander Dante Serra. So sa Piambag. Samantalang ngayon pa namang araw na to is considered as Happy Lambing Day. Ay ngayon, Happy Lambing Day. October 6 is Happy Lambing Day. Ay, mayroon din palang ganun. Kaya lambingin nyo mamaya yung mga mister nyo at saka mga misis nyo. Kasi yung ngayon dahil sa natin, so be careful sa inyong anong tawag dito? Yung alam mo, kapaborito yung Jay. Pagkain, yes. may tawag yan eh. Diet. Disiplina Disiplina sa katawan. Importante disiplina kasi sa katawan. Kasi yan yung mga traidor na sakit, di ba? Sakit sa actually, puso. itong Lambing Day na to, ito isa sa mga magandang pampatibay sa puso. Lambing Day. Yes, dahil 'di ba? Kaya sabi ko nga ba't ang tanda-tanda ng pinus mo na itsura mo, talagang ginagala ko 'yun na nag-react. But kasi magre-react sana ako sasabihin ko na sana doon. Sasabihin ko sana nung ba't ganito itsura ko? Tapos ito nga, gamitin ko nga 'to. 'Di ba? Yung talagang walang filter, wala lahat. Para sabihin na enjoy life. Kasi tumatanda ka, hindi ka bumabata. Yes. Yung mga namemeke na parang sila, yung batang itsura. Pero tanggapin ninyo, tumatanda kayo. Kaya enjoy life. Yun yung mensahe ko doon eh. Kaya sa mga single ladies, sorry, wala kayong kalambingan today. Ay wala. At saka 'di ba? Yan yung the best na exercise ng puso. Yes. Yung di ba? Lambingan. At ito to tell you frankly, pati yung sex. Malaking naitutulong yan. It's baka a hindi good nyo alam. exercise actually. So, lambing. Wag mong pinapainggit yung mga single Ay, ladies. sorry, single pala. Wag mo silang tuksuhin, kapaborito RJ. Pero, basta may lambing, kahit na wala na yun. Okay lang. Di ba? Ay, nga pala na, sorry. Ay, Socialist Triangle. Ito yung mga lambing ba yan? Enjoy life. Enjoy life. Yun ang aking ito ngayon ang problema, kapaborito RJ. Kasi nitong mga nakarang araw, ito na naman po tayo sa baha. May mga baha na naman po tayong nararamdaman. Actually, meron nga tayong na-monitor sa bayan ng Calasiao, meron pong localized suspension ng klase po dyan. Today, October 6. Lalong-lalo na po sa Banawang, San Vicente, Dinalawan, Lumbang, Nalsian, Bacayao, Lasip, Talibao, Mancop, Bunlag, tapos Lungos at saka Sungkoy. Walang pasok po yung mga eskwelahan po dyan, lalong-lalo po yung mga public schools. Kasi nga, underwater na naman po sila. At siyempre alam mo na yung pag underwater, hindi ka pwedeng magsawsaw, lalong-lalo na yung mga bata, kapaborito RJ. Kaya nga believe ako sa mga leader na ganyan na sinususpend yung klase kahit maaraw dahil kinoconsider nila yung safety at kalagayan, security ng mga anggad nata man tataksaw nito. Kaya nga yung matagal mag-subside yung tubig, kawawa sila, may pitak. Paano mo na isulong sapatos mo? Sige pa. Bisa mo wala rin. Pero the irony of it, kapaborito RJ, dito sa lungsod ng Dagupan, meron tayong nabasa na sabi dito, nakakainis talaga ang nangyari bago ang distribution ng DSWD relief goods. Ang dami sa Barangay Pantal, Dagupan City. Truck. Oo nga truck Ang galing Isipin mo, signal number 2 tayo at ang sabi ay dapat 4 PM ay naroroon na kami. Ngunit pagdating namin, walang laman ang lugar. Wala pa mga kahon ng relief goods. Wala pa ang lahat, pati na ang tulda. Pinag-antay kami hanggang 5:45 PM. Tinanong ko pa nga mga organizers, Sir, Ma'am, anong oras po magsisimula ang bigayan? Kawawa naman po ang mga tao, lalo na ang mga senior. Ang sagot nila, antayin po natin si Mayor Ading. Pero nandun na.
Wala pa din. Nainis lang talaga ako dahil pera ng taong bayan yan, pantuyayan. Pero bakit kailangan pang maghirap ang mga tao para lang makatanggap ng mga pangangailangan nila? Buti na lang at nakakaputi ako, paano na lang kaya kung yung iba? Alam mo, kinikwenta ko yun. Walang halagang 500 yun eh. Yung wala. kahon? Oo, wala. Ilang kilo yung bigas na yun? 200 lang eh. Dalawang tig 2 kilos na bigas, na naka-plastic. Tapos ano noodles. na yun? 200. Oo. Tapos noodles, sardinas. Kulang-kulang 500 yun. Ano ba yung kwan eh? Meron pang corned beef yun eh. Merong corned beef na ibang brand. Basta pero yung packaging, ang ganda. Maganda. Ang ganda, nakakahon eh. Dalawang plastic na rice. Kaya nung kinenta ko, pero not the amount, but the concern ng agency nga, pero yung Pero may tanong sila, kapaborito Ajay. Huwag abalahin yung Ito yung Likna ni Bali at ating tanagagig. Bakit mas mabilis pa raw ang DSWD sa pagre-release ng mga relief goods kaysa yung mga LGU? Samantalang meron ng declaration ng state of calamity. At alam naman po natin, kapag wala pa rin daw silang maramdaman. Kasi mahalata mo yung bigay ng LGU dahil naka-plastic bag yun. Iba ang balot niya, yung naka-plastic lang yan. talagang may tatak. DSWD, at pagkagaling sa DSWD, para alam ng ating mga kababayan, hindi ho pundo yun na galing sa isang LGU. Yan ho national government. Kaya ang puna nila is wala pa. Wala pa. Baka hindi pa na-release. Kaya ito yung reaction pero, na to. Baka may gustong mamuhunan o kaya may mamuhunan, tumulong na lang. Meron naman eh. Yung mag-finance tapos saka na lang singilin. Parang ganun. Kasi para yung purpose ma-serve. Bakit? Mag-allocate ka ng pundo, walang pera? Mayroon nga eh, di ba? Di ba? So, sure naman yan eh. Kasi, talagang mandato na yan. Manabuno. Manabuno. Kaya pasok ang abuno. Manabuno. Di ba? Pumasok ang abuno okay. Dapat may manabuno. Ganun. Yun. So ito nabasa natin sa page ng Information on Dagupan. Alam mo, naging controversial na naman ito yung Information on Dagupan kasi ano ba yan? Pero nila, alam ko yan, puro kontra kay Mayor Belen yan. Ang sinasabi nila kasi, itong Information on Dagupan daw is dating page ng city government. Pero sinasabi nila, hindi sinuko daw sa city government. Ito alam naman natin lahat, yung mga Facebook pages na yan, pagmamayari ng kung sino nag-umpisa. Agauntag ka paborito, pero alam mo yan, natuloy ko lang wala naman tayong binabayaran dyan. Sabi nila, puro kontra kay Mayor Belen yan. Pero ang sabi naman ng kausap ko, dahil syempre, buti mayroon yan, sabi niya. Para may check and balance. Yun. Kasi hindi naman magpupus daw yung Information of Dagupan ng kontra kay Mayor Belen. Kung wala namang katotohanan. At kung nagagawa ng tama. So yan daw, yung page na yan, buti meron daw yan at napupuna yung dapat punahin. At nako-correct yung dapat i-correct. Yun. Hindi naman constructive naman yan Hindi naman yung personalan. Kasi tulad yan. Sinisiraan ito yung Information on Dagupan Sabi ko naman, siyempre alam naman ng lahat na pag ikaw gumawa ng Facebook, sa'yo yan. At wala ka naman binabayaran dyan. Ano Information of Dagupan? Nasaan yung Dagupan Information Office? Meron silang sarili, yung Dagupan City Information. Ganon. Meron. City, parang gano'n Parang hindi ako friend doon hindi ko alam. Hindi ka nakapalo, hindi rin ako nakapalo din Pero sabi ko, bakit walang Information Office news dito kako na na-scroll? Kaya doon na lang kay page ni Mayor Belen, may mga nakikita tayo doon. Di ba? Para naman at least pagka may mga batikos na ganyan na hindi naman totoo, pero parang siyempre walang magrereklamo kung hindi totoo, di ba? So kailangan isabay o nauna o kaya masakbay. Gusto kong sabihin. Pero yun ang hiling ng di ba? Tulong na nga pahirapan mo pa yung tao. So yun ang hiling ng taong bayan. Kung nandyan na yung naka-live pa na kasi ewan ko kung saan yung naka-live na distribution. Nagkakaroon ngayon ng comparison kapabrito Ajay. Yung previous administration sa Ikwanda, nansaman, iabot dad kagkaabungan sa tulong.
unlugan akalugan ira truck iyabot dalad sari kag kaabungan amin niya abong ang gapoy nalagpasan atunugan. So gabay mo ibagag nira disturbo mampul ko sa. Of course. Agnira nan sawsawod danom yalimad man dun sa may lugar ya banaan. Ya manalagar iran na pigay oras. Antis dan awat may grasya. Baka doon walang pogi-pogi doon. Pagka may distribution at least papogi yun, di ba? Ganun ba yun? Oo, sa mga... Para bang galing sa bulsa mo na kinakailangan may documentation? Saka siyempre, pakita mo na mabait ka sa kanila. Parang gano'n. In return, siyempre. Ganun ba yun? Di ba? Pero yan diskarte lang. Baka sasabihin nila, wither lang. Ang tanong ko nga sa DSWD, bumapayag kayo sa ganun, DSWD? Na paghintayin yung mga tao tapos bago ibigay kinakailangan may LGU representative. Saka di ba may ano na yan, aywan ko kung sino yung senador na si Erwin Tulfo ata, na yung mga bigay ng DSWD ay wala nang magpro-front na mga local officials sa isang LGU kundi DSWD na lang. Kaya nga siya nag-resign as DSWD secretary. Di ba? Iyon ang kanyang sinusulong ngayon. Di ba? Kasi hindi nasusunod. Hindi nasusunod. Kasi gustong may umepal. Ganun. Pero may kautusan na yan. Kaya dapat kung may kautusan. Paigpit. Bakit hindi pa rin sinusunod? I-implement yan. Para wala nang masabi yung tao. Kaya tawag na baka mabilis pa. Yes. So, kasi wala na yung mga salita. Kaya nananawagan tayo sa DSWD. Kung magbibigay kayo ng tulong, ano kaya kung bahay-bahay na lang? Pero meron alam naman ninyo kung ano yung mga apektadong lugar na binaha. Oo. O di dalhin nyo na, lagay nyo sa truck. Pero may nag-observan tayong ganun, di ba? Nung dumating yung DSWD, hindi na nagsalita, basta pinamigay na lang. Malala mo yun? Kung sino yung mayor na yun? Parang kilala ko. Malala mo yun. Dapat ganun. Hindi yung naghintay na nga mga tao, pagdating nila, magsasalita ulit, papogi points, kapaborito Ajay. And then pagkatapos nun, pila-pila, pakita yung ticket, saka makakatanggap ng kahon. Nako. Kaya nga dapat ayus-ayusin natin dahil ang dami ng ang dami ng kumukonekta ngayon at nakikita na nila yung di ba? Yung maling sistema. Yung maling sistema. Kaya nga nanawagan si nabalitaan mo yun? Si Senador nung tawag dito? Yung gwapo, yung may salamin, Sino? Cayetano. Snap election. Gusto ko yung panawagan niya. Diba na mag-resign lahat. Mag-resign tayo lahat, including him. Magmula sa taas. Diba? Magmula sa presidente. Ano yun? No drama, no excuses, no recycling, just a clean slate for the Filipino people. What if we all just resign? Ano ba? So, kasi itong korupsyon. At alam mo ba, may isang grupo sa lokal dito. Meron? Na mayroon silang panawagan din? Kampanya. Pero ito naman yung kanilang kampanya. Ano? No jail, no tax. No jail, no tax. Pag walang ibig sabihin, pag walang nakulong, walang magbabayad ng tax. Gusto mo yon? Sabi ko sa kausap ko, dahil mga negosyante ito, grupo. Sabi ko, hindi kaya economic sabotage yan? Sabi ko, anong economic sabotage? Sila nga nagsasabotage sa mga binabayad natin Alam mo, magandang kanya. No jail, no tax. Maganda yan kasi after all, kapaborito Ajay, may karapatan tayo. Yes. Dahil pera natin yung nalulusik. Kasi sabi ko naman, mamaya, balikan natin yan. Dahil baka sa susunod na araw, yung isa sa mga miyembro niyan, makakapanayam natin. Wow, maganda yan. No jail, no tax. At hindi sila natatakot na umparuntal. Sabi ko, baka maano kayo dyan, economic sabotage. Dahil di kayo magbabago. Hindi Dahil gusto namin talaga patunayan na may makukulong, sabi niya. Sige nga, kung masama yung panawagan namin, hindi. Walang masama doon. Hindi rin mo masasabing revolution. Kasi gusto mo nga, ang condition mo is dapat may makulong. Dahil sa nawawaldas, yung binabayad mong tax. Yes. At alam mo kung sinong dyan, sabihin ko na sa iyo ngayon. Makakapanayam natin dyan, si Good Governance. Councilor Randall Bernal. Sabi ko, hindi kayo tatakot sir, parang economic sabotage. Hindi. Dahil karapatan natin to. Kami nga naman negosyante.
Di ba? Pinupuntahan kami ng BIR para magbayad. Masunurin kami. So, parang nagkakaisa. Nananawagan. Na dapat may makulong. Sabi ko naman, parang ano yan, parang tulad ng sabi mo nga, hindi parang, sabi ko kasi baka economic sabotage kayo dyan, sir. Hindi. Ano sa pananaw mo, Hindi rin kasi yung dapat may makulong. May Ibig makulong. sabihin, pag nakulong, tuloy-tuloy ang pagbabayad nila. Kasi alam nila, habang, yung binabayad nila nagagamit sa tama. Yes, oo. However, habang ongoing investigation, nagpabayad pa rin sila. Oo, nagbabayad sila. Pero pag dumating sa punto na walang nakulong, yun, that's the tama time. Ka dyan, partner. Kaya nga yung sabi niya, no jail, no tax, pero ngayon bibigyan pa ng daan yung investigasyon. Pero umaasa sila na pag walang nakulong, yung parang nagtundaw, naglaylo. Yan yun. Ay, ano bang gagawin namin dito? Anong saysay? Kasi yung nababalitaan daw nila is bilyon na mga kantidad yung nawawaldas at nawawala. Tapos nagbabayad kami. Ang kuli-kuli namin. Correct. Diba? Yun naman yung pagkasabi sa atin ni Councilor Randall Bernal. Maganda yan. Maganda yan. Kaya wow, okay yan na, sir. Tama ka naman. Dahil maganda ang price kasi na nagbabayad. Yeah. Pero pag ganitong reklamo tayo, may pinaglalaban tayo, why not? Panawagan natin. Pwede. Sangayon ka din, Dok. Sige, sangayon din ako dyan. Oo, baka makapanayam natin sa masusunod na araw. Sana nga. So magpapatuloy pang lignay, balik, kaya rin ninasarang pakabatan pa imano, malalapanid saray manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. You're all I can think of, every cup I drink of. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Alias, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Coraz Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Coraz Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone.
sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:37 las oras tayo at ating talagagig. Tuloy-tuloy ni Sulik na ibali. Kalop kantabi ni siyempre sa rin magtaryorang lingkor. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Inanunsyo na po ni Senate President Pro Tempore Senador Ping Lacson ang kanyang pagbibitiw bilang chairman ng Blue Ribbon Committee sa Senado. Sinabi po niya na since all chairpersons of the Senate committees are elected by our peers, I serve at the pleasure of my colleagues, particularly the members of the majority kwanto. Rightly or wrongly, when quite a number of them have expressed disappointment over how I am handling the flood control project anomalies, I thought it's time for me to step aside in favor of another member who they think can handle the committee better. Mm-hmm. Oh, alam mo kapaborito RJ. Mm-hmm. Gusto ko to na ginawa ni Senador Panfilo Lacson. Sabi naman kasi ng obviously, parang hindi niya nahandalan ng tama yung kanyang pagka-chairman ng Blue Ribbon Committee. Kasi ang iniimbestigahan mo, puro mga nagpanday na li eh. Di ba? Eh sila yung main actor dyan eh. Character eh. Yes. Yung mga supporting lang yung mga contractor dyan. Dahil pag walang nagkukuman din sa kanila, ako ba naman kikita ko, ba't hindi ko gugustuhin? Natukso na rin ako. Kung hindi naman ako, ipapadaan naman sa iba. Di ba? Yes. Ay nako. So ito yon. Dito nakokonekta yung no jail, no no tax. No tax. Kasi mga mambabatas yan. Mga sangkot. Di ba? Yes. Ay, nako. Alam mo, may nabasa nga akong artikulo na parang reaksyon ni Mayor Magalong. About that, yung resignation? Not actually, but may connection. Kasi this is patungkol pa rin sa ongoing investigation sa fiasco na yan, kapaborito RJ. Ang tema ng kanyang sulat is ganito.
Niluloko ba tayo ni BBM? Si kwento ha? Hindi siya ano yan. Sigurado kasi ano yan, si Magalong. Oo. Hindi kasi, si Singsong yan. Hindi Di ba meron din si ano? Si Singson? Oo. Oh. Na meron na ring action laban sa kanya? Oo. Kay BBM. Oo. Niluloko ba tayo ni BBM, si kwento? Hindi porkit hindi na ako miyembro ng ICI, ay tatahimik na lang ako at magbibingi-bingihan. Ito ang nangyayari ngayon. Pakinggan nyo. Kwento? Bago buuin ni Presidente Marcos ang ICI, wala pang konkreto na mga taong makapagtuturo kay Romualdez at Saldico. Kung meron man, ay diskaya lang. By that time, ang sabi ng Pangulo, open hearing for transparency. Ito yung mga araw na tanging kontraktor, mga DE engineers, maliliit na congressman at ilang senador pa lamang ang ginigisa. Ngunit, noong last hearing sa Senado, bigla may isang sumabog na hindi nila ine-expect, isang matapang na marin, ang lakas loob na nagsalita at direktang itinuro si Ko at Romualdez. Diyan na nagsimula, bumaliktad ang lahat. Matatandaan, inalis ako at sinabihang may conflict of interest. Tapos naglabas ang ICI na bigla close hearing mag-pause ka muna. Oh. Anong sabi? Ha? Diyan na nagsimula. Hindi, yung inalis ako. Akala ko inalis ako at sinabihang parang nakakabulgaran na. Kasi na parang yun ang perception niya kasi ni Mayor Magalong. Na inalis siya. Nabigla na lang may issue sa conflict of interest. Kaya inunahan na niya. Inunahan na niya. Kasi inalis ako, sabi niya. Yes, kasi ang alam ng lahat, nag-resign. Nag-resign. Because of yun sa Baguio City. Pero yan, sinasabi na. Yes, inalis ako. Okay. Tapos, naglabas ang ICI na bigla, closed hearing na. Imagine, dahil dawit na si Ko at Romualdez kanto? May yung ano yung close hearing? Yung ICI. Na-close hearing na? Di ba dapat sana is parang Blue Ribbon Committee na naka-live o na-view ng mga taong bayan ang ongoing na hearing ng ICI. Pero di ba lately ang pronouncement nila, wag nang ilahad sa madlang people. Di ba? Yun yung napag-usapan din natin last week. Nabigla na lang, closed door, parang gano'n, closed door meeting. Pasabog na naman yan. Yung dalat ni Mayor. Yeah. Sa kwanto, ituloy tayo May testigo na sa kanila na sila ang utak. Tapos bigla yung Blue Ribbon Chair naglabas naman ng statement na halos lahat daw ng senador ay involved. So inuumpisahan na guluhin ang mata ng mga tao. Itinutuon sa iba para maalis sila kila Saldico at Martin Romualdez. Pero hindi umubra dahil alam na ng taong bayan kung sino talaga ang utak. So hindi na nila alam ang gagawin nila ngayon para hindi sila magmukhang pinoprotektahan si Romualdez. Lalong nagagalit ang taong bayan sa ginagawa nila. Kaya ito ngayon ang naisip nilang paraan. Naglabas ang ICI ng statement na ipatatawag na din si Romualdez. Naglabas na din ang statement si Lacson, ipapatawag na din si Romualdez. Sabay-sabay, bigla. Ganyan ang desisyon nila na parang may script Pati DOJ, sasampahan daw si Romualdez ng kaso sa ombudsman. Tapos si Remulla mismo ang nalalapit ng maging ombudsman. Ang balita ko ngayon lalabas yung appointment niya na kinukontra ni Senadora Aimee. Ipapatawag ni Senador Ping si Romualdez. Tapos nag-resign. Na Blue Ribbon Committee. Na may rason naman. Ano na kayang paniniwala ng tao dito, kapartner, kapaborito? Ang tanong nga ni Mayor Magalong, niluluko ba tayo? Niluluko ba tayo? Kantulanti kapaborito RJ. Imagine, kakasuha mo sa ombudsman, tapos ang i-appoint mong ombudsman, yung kadikit mo rin, kapaborito RJ. Anong mangyayari sa justice? Ngayon, ipapatawag na sila para hindi isipin ng taong bayan na protector sila. Pero closed hearing,
closed hearing. At tinanong mo di man, ikapaborito RJ, ang muna nang no, wad man ta, talagan imapirang at hearing, si Romualdez, si Ko, ang muna nang ang kapi ebidensya me, gawantang kapaborito RJ. Kaya ang muna kalso panderwaruwa. Yes. Yung duda ng tao. Kaya nga sabi ni Mayor Magalong, para hindi malaman ng taong bayan kung ano ang ginagawa nila sa hearing, kung nagkukunwari-kunwari lang sila na kunyari iniimbestigahan si Romualdez, pero sa totoo, baka sa loob ng hearing, pinagtatawanan lang nila ang taong bayan. Napakasimpleng tactics. Open hearing nung hindi pa damay si Romualdez. Nung nadamay na, closed hearing na. Kwento. Dapat ngayong araw, may hearing na naman ng ICI. Alam mo kung sinong kakampi ng mga taong ganyan na talagang nagpupursige sa mga investigasyon na ganyan. Alam mo kung sinong kakampi? Sino? Yung mga matitinong media. Oo. Diba? Dahil silang magbubulgar. Iba't ko sinabing matitino. Diba? Hindi naman lingid. Ayaw kong sirain ng... Pero may mga ano rin, parang sa kung anong organisasyon. May mga, alam mo na. Diba? Para at least tuloy-tuloy yung laban niya. With that, bago na reaksyon niya, pasabog na naman. Niulit ko, pasabog yan. Pasabog na naman. Actually, sabi pa nga niya rito, kita mo malalaman na lang sa spokesperson ng ICI ang naging resulta. Sila na lang ang nakakaalam. Ang tanong, totoo ba ang pinagsasabi ng spokesperson ng ICI? Sino ba yung spokesperson nila? Yung parang foreigner ang apelyido foreigner. Paano natin, malalaman kung totoo? Sila lang nasa loob. Siguro iba ang kwento kung ako ang nasa loob ng ICI na yan. Sino yung pumalit sa kanya? Si General Azurin. Si Azurin. Si Azurin. Azurin, ay pronounce mong maigi. Azu, hindi Aso. Azurin. Azurin. AZ. Yes, AZ. Oo. Saka ano yun? Hindi basta-basta general din yun. Oo. Siya yung first PNP chief under this administration. Azurin. Okay. After hearing, kahit close hearing yan, isasambulat ko yan sa sambayan ng Pilipino. Pero ang masakit ngayon, hindi ko din alam ang nangyayari sa loob. Si Kontunatan, ang Pangulo natin walang isang salita. Direkta, sinabi niya. So meron siyang alam. Siguro sa kanilang mga exclusive talk, mga gano'n, diba? Kasi sa kwento, magsusot muna siya mismo, sige. Ganda ng salamin mo bilog na bilog para kang bumata dyan sabi nila, tumanda ako. Tumanda na ako. Sige, tuloy mo. Siya mismo nagsabi, open to public dapat. Tapos ngayon sasabihin niya wala siyang kapangyarihan para diktahan ang gusto ng ICI na close hearing. Pwede ba yun? Nasaan ang doon? Transparency. Yun. Ikaw ang head of the state at ikaw mismo ang bumuo at pumili ng mga yan. Papaanong wala kang kapangyarihan? Direkta na yan? Direktang tanong ito ngayon. Kay PBBM. Nako, tapang tao din yan. Mula galing kay Mayor Magalong. Nako. Alam mo, dami nang tumatapang din, Oo, tulad nito. Sa mga isyong nangyayari. Tulad nito, isang opisyal. Matapang din ito. Tapang tao din. Sabi niya, binatikos ni Colonel Edison Bong Nebriha si dating ako Bicol Representative Saldico matapos itong magbiti sa pwesto sa gitna ng mga aligasyon ng katiwalian. Ayon kay Nebriha, hindi may tuturing na delikadesa ang biglaang pagbibitiw matapos umano'y pagnakawan ng taong bayan. Dahil ang sabi niya, hindi sapat ang simpleng pag-alis sa pwesto para malinis ang pangalan sa gitna ng mabibigat na paratang. Ano yun? Alis ka na? Wala na? Yun na nga. Ligtas ka na? Oo. Wala ng kaso. Ano ba yun? Mabuti ng ganon. Tapos na ang kaso doon dahil nagbitiw ka na? Yung mga simpleng wala tao. ng accountability? Pagka nagnakaw lang ng walang makain, kulong na agad. Yung matanda, nagnakaw, kumuha lang ng mangga. Alam mo yun? Alam ko yun. Kinulong agad? Kinulong ka agad. Tapos yan, bilyon-bilyon pesos. Kaya nga ang patunayan. Pera ng taong bayan yan. Bilyon-bilyon. Isang mangga compared sa bilyon-bilyon. Kaya nga yung movement, naku, dami nang nananawagan.
Pero hindi mo sila masisi. Ito, hindi tayo nag-udyok dito ha. Pero syempre, ngit-ngit na yan. Liknaan na yan. Ito Kasi pa. billion pesos yung nawawala. Ito pang masaklap na Na sila din ang nagbulgar. Yes. Bakit? Alam ba natin yan? Ito pang masaklap kapaborito, RJ. Kung sakali makakasuhan sa ombudsman ang mga yan, sino ngayon ang leader ng ombudsman? Ang balita natin today, lalabas yung appointment ni Secretary Boying Rimil. Pero sabi ng Korte Suprema, wala pa silang pangalang nailalabas. Pero today na yung pangalang galing nga ito kay Senador Amy Marcos Bakit? Meron siyang official statement. Sa kwento sa official statement to niya sa Lunes, meaning today, nakatagdang hirangin si Boying Rimulya bilang ombudsman. Tunay ngang kulay itim pa rin ang kulay ng bayan. Nagluluksa, nababalutan ng pangamba at kawalan ng pag-asa sapagkat ang huling bantayog ng pananagutan ay pinilit wasakin ng politika at kalapastanganan sa Constitution, which is the Ombudsman, Office of the Ombudsman. Isang sapilitang pagtatalaga ng taong hindi karapat-dapat, may mga nakabinbin na kaso at may bahid ng kawalang hustisya. Ang dalangin nga ni Mayor ay ni Senadora, iligtas mo ang inyong bayan, Panginoon. Kwanto? Oo. Kasi totoo nga naman, kapaborito. Ano ba yan? Korte Suprema pipili? Hindi. Mag-i-endorse sila. Ang JB, meron silang parang JBAC ba yun? JBC, Judicial and Bar Council, I should say, naalala ko, Judicial and Bar Council. Hindi Korte Suprema. Oo, sila yung mag-i-interview ng mga candidates. Pag nakapili sila, i-endorse nila ngayon sa Office of the President. And then the Office of the President will confirm whether or not yun ang i-appoint. Pero yung So yung final say, nasa Malacanang. Yung GBC, hindi sila part ng Korte Suprema. Hindi sila part ng Korte Suprema, but pwedeng may isang miyembro sa kanila doon. Ng Korte Suprema. Yon yung JBC na yan. Judicial and Bar Council. Aguntan. JBC. Aliwan Joseph Bacani Kanilang. Kanilang, hindi. Baliktad mo yung pangalan mo. Hindi Joseph Bacani Kanilang. Hindi. Judicial and Bar Council po yun. JBC. Magkakamali ha. Ngayon. Hindi. So, may recommendation sila, may listahan silang ibibigay na pangalan. Halimbawa, 5 yung napili nila. Di mamimili ngayon yung presidente. Kung sino ang i-appoint niyang chief ng ombudsman. Sabi nga nila, si Rimulya, merong kaso dyan sa ombudsman. Pero yun na-clear na daw. Paano na-clear yun? Di ba Nagsubmitin. Yes. Nagsubmiti rin ng kanyang opposition na ayaw din niya na maupo as ombudsman. Dahil sa rason na yun. Yes. Oo. May rason si Connie. Meron akong nakopya nun na sinabi ni Connie. Because of that, yung mayroong kaso yan, nasa ombudsman. Yes. Mayroong statement noon si Connie, Ginoong Senator Rimulya, Marcoleta kung bakit ayaw niya na ma-appoint bilang ombudsman ining si Rimulya. So hindi ko na makita. Nonetheless, alam mo may magandang nasabi si tawag nito ay si Cardinal Luis Antonio Tagle. Ang tamsukan to. Meron ding posisyon ng simbahan. This is a challenge. Kung kayo ay tunay na nagsasamba sa Diyos, to our leaders, you are not the owners of the nation's wealth. You are stewards, tagapangalaga. And God, who is the true owner, will ask you one day, how did you use what was entrusted to you? Alam nila kasalanan ang magnakaw. Yun. Cardinal Luis Antonio Tagle. Kayo lang ang natasang mangalaga. Yes. Stewards lang kayo. Bayan, yun. At gamitin sa tama. Yun. At huwag ninyong nakawin. Dahil pag ninakaw nyo yan,
makakasama nyo yung gumawa ng hagdan papuntang impyerno. Yun. Si Lucy. Makakasama nyo si Diba? Lucy. Ang galing nung hagdan nila, no? Tibay. Mm. Kasi karamihan nandun. Yung mga engineers, mga contractors. Ay, wag kayo mag-alit sa atin. Pero Los Benos. Not all. Not all, pero Los Benos, ha? Kaya, sabi nga ni San Pedro, ang sabi ni San... sabi ni San Pedro, wala akong makitang engineer din kanto. May kisikis na sound. Pasensya na po, Attorney Dindin, kasi tama kayo. May problema yung aming tawag ulit sa partner. yung diyan. Aparato. Oo, may problema lang po tayo, Attorney Dindin. Inaayos natin. Gumagamit lang tayo temporarily. At mahina ta rin talaga ang mga microphone Alam namin. Mo si Attorney Dindin. Oo, naka-monitor siya sa atin. Hinaanak niya si Commander Dante. Ganun ba? Lumapit ka raw sa microphone mo. Ito nga. Maglilips-ulip na muntik na nga. Ito na nga ang microphone ko. Iniiwasan ko. 1 inch na lang Malilips-to-lips ko na rin. Kasi kapag nalips-to-lips ko itong microphone na to, para kung nalips-to-lips si Dennis. Ako din si Errol. Siya yung una dito eh. Di ba? Kaya iniiwasan na 1 inch lang. Ay, nako. Pero 1 minute na lang. 1 minute na lang. 4 minutes. Yung mga kaibigan natin na talagang tumututok sa atin. Alam mo pala, pagka lumalabas ako, tapos may ang ganda ng issue nyo, sabing ganun. Tapos ang dami pala. Di ba nakikwento ko na yung apo ko nga na grade 5? Nakatutok na rin siya sa mga kaganapan. So, ibig kong sabihin, madami yung parang gusto ko yan na parang aware na sila. Kung sa butuan, may mga silent majority. Mayroon din tayo, mga silent, nag-oobserba lang. Pero alam mo sa totoo lang, naghihimutok yung kanilang liknaan. Bakit? Dahil dito sa nangyayari. Di ba? Kasi kung walang nakukurakot, yung basic needs natin, services sa mga tao, na ibibigay na sana. Wala nang lubak-lubak na kalsada. Wala nang dulap-dulap na ganyan. Hindi na mahirapan yung mga yung mga estudyante na pumasok. Pero nako, biruin mo, billion of trillion. Trillion na, diba trillion. Oo. Kaya nga, apoy nga ko naman. Kala ko billion lang, trillion na pala. Tapos ang dami nang sinasangkot. Diba? Sabi ba't si Senadora Lisa hindi umiimik? Tapos inilabas na rin yung kanyang mga insertion daw. Pero nung binasa ko naman maganda yung sa kanya at mga daan-daan na ginawa naman. Diba? Karamihan sa Pangasinan nga Diba? Pero ang issue may insertion din. Ay, buti na yung may insertion na nakatulong. Kaysa insertion na ghost project. Yun. Yun dapat yun ang mga dapat imbestigahan. Hello, good morning kay Clarence Villa. Kay Jane Nasin Tawataw, sabi nakita niya yung sinuot ko galing kay Clarence. Thank you, Clarence, na sunglass. Rest in peace, Commander Dante Kwanto. Naway ganun din ang tinaguriang Commander-in-Chief. Uwi ka na, Commander. Galit na kami, Kwanto. Sino kayong Commander yan? Sino yan? Si Madam Jane Nasin Tawataw. Good morning po, mga kapaborito. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Ang sabi ni Atty. Dindin, una tayo od commander na kwanto. Yes. Nandito malapit sa atin, Anulid lang. Boundary ng Dagupan. Yes. Boundary ng Dagupan, Mangaldan. Yan. So, pero taga siya? Barangay Banawang. Banawang. Saan ba yung Barangay Banawang? Yun yung yung iba traffic sa Mangaldan. Pupunta ka ng Manawag, yung liliko ka, papuntang Mapantapos yung unang kanto. Banawang na yun. Ganun ba yun? Nakadikit sa pala poblasyon. Yung Banawang. Oo. Ay, nako. So, tamang-tama, nung Saturday, ay anniversary ng Our Lady of Manawag sa Dagupan. Nagkaroon ng libot. Sana isa sa mga panalangin nyo na nandun ay sinali nyo yung problema natin sa ating bansa. Na sana maayos at magkaroon tayo ng maayos na pamamahala. Kasi naalala ko
yung pinag-usapan kahapon, yung tema ng sermon ng mga pare is faith. It's all about faith, kapaborito RJ. So, let's have faith pa rin sa ating justice system. Huwag nating, hindi kagaya nung iba dyan, dinadala nila sa ibang bansa yung kanilang faith sa kanilang justice system. Dapat may faith tayo sa ating justice system. Sa Tagalog, may tatlong walay kabalik sa tutay faith. May sakit Tagalog is tiwala, pananampalataya, tama naman, at pananalig. Pananalig. Tatlo pala, tiwala, pananampalataya, at pananalig. Yan yung tatlong definition ng faith sa Tagalog. Dapat faithful ka rin sa iyong asawa. Para hindi ka magkasala. Dahil paniniwala, tiwala, pananampalataya. May isa kayo. Pananalig. Yan. Wala kang tiwala. Wala. Kasi wala kang ti. Tiwala, di ba? Tiwala. Aga pulay malam, yung oras ay ating tanagagik. Attorney din, confirm daw, sabi ni Anton ang oras. Pag-usapan pa ng grupo. Pag-usapan daw ng grupo, attorney, and then inform kanila. Okay. At tabayan, susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Palupakan tabi lalangula, sari magtariuran kapaborito magtarilingkor. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Tantabay tiba the technical side at ating tanagagik. Engineer Nixon Dakal, the only one. Tabihan sa kusunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. See you po ulit bukas sa another edition ng Liknay Bali mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na bali. Yaing balita, tansinimbat ng